Bengi po, at yun na naman kaya kayong chef wannabe. Pagluto da kong chicken curry ngayon ng bengi, ne? O ini ka na akong makanyang pa siya magluto patambing ng makayanda. Yung pipaglutuan, siyempre, tangga na akong olive oil, at yung bawang keta, tangga na akong laya, sibuyas, patis, coconut cream. Kaya advertise niya rin na makabili ang white label. Yellow curry ko, chicken stock, tuna kini. Kana akong green pepper, red bell pepper, half cook la rin ng carrots, red ang patatas ko, makaperito na lang. Ang po yung gagawang ko yung manok, tambing ko na yung ilaga, bantang baya lumambukid ko na bante maluluto yung chicken curry. Ne? Alben tayo. Yan yung pisantane, bilitan itang kakatamong olive oil. Kamuhan na kanining yese. Karakal ko na ginamit kasangkapang kining kusina. Iban na nitong olive oil uling mapalin pilita rin kay katambaw. Kung bigyan na kami, no, sa akmang gamat. Isa yung bawang. Iban na nitong bawang. Kung ayaw pa po rin matudurog na yung bawang. Sunod dito kaya yung sibuyas. White onions lang yung ginamit ko kayo. Subukan lang ko parang white onions kaysa kang kareng red. Medyo mayong lang sa ring white onions Saya. Kaya ba nanita yabi yun ulit ang kaya kong laya. Kaya ginger yun. Banta manyaman niya. Hindi na niya laya. Isa-isaya nga dito. Potang medyo translucent na yung kaya kong sibuyas. Yung translucent talaga yung kapampanta nga mandang potang madali sene. Itang kaya kong sibuyas. Kanita gisang bagay kaya yung manok. Adya luto na gisaya pa mo rin. Bala naman yaman nyo. Gisaya yung manok. Habang gigisayang manok, bili ang patis niya. Ang patis yun yung bili na naman. Yan kasunod na niya. Kaya gisay na nga ang patibay. Habang luma. Wala naman meron sa minuto. Okay, but bili yung kekong coconut cream. Pabukalan niya kitang coconut cream na pamo, pabray niya pamo. O ini, bubukal niya. Gabot may bukal niya. Mga kiba na ng mga adwang minuto. Manta medyo may kasaboy. Pinantayang chicken stock. Kasi nga sa ako, medyo buri na yung atin niya sa buong kari na panang bula na kasi nagbalo po tayo hinumana naman. Ita, pabray nyo na naman mukal kanyang pasibay ne. Potang mukal na yung pasibay kanini, bili tayo yung kaya katamang curry powder niya. Yung minsan mo makapamisan bibili, ikalat yung banta, mamunggol. Tuguyan pa si Bay, uling bubukan Tuguyan pa si Bay. Ababawi niya, ababawi na yung gatana ng kari ko. Tuguyan pa siya naman. Tsaka siyempre, di na niyan dito ka paminta. Kabanglo na. Paninay niya, saginyam. O hindi, binukal lang siguro mga 10 minuto kanini ni, medyo di na yun Ngayon italabili rin ng green bell pepper. Red bell pepper.
Pabukalan dala siguro mga metong minuto. Manda manyaman la. Panta lumuli ay tambaw daw. Iba na itong metong minuto lang pangabili rin ang lara soklati. Bili tayo ng carrots tamo. Iba na rin ng carrots. Yan yung patatas. Yan ang peritong patatas. Ito mabilis. Yalo tayo. Yalo tayo. Tsaka tayo takman. Eksakto yan. Kung ganyan mo po Kenny, yarin eh. Kita mo po kapampangan tamo, yung kakalkalingan mga pampangan. Mga pampangan ko po, yung po pagkakarining kapampangan kayo. Dakal po salamat. Kaya na naman pong pasibayo, yakbalo na luto kong pasibayo. Dakal salamat, may pabingi.